Ilang araw na tayo nag-try magko-emission eh. Ngayon pala kailangan na mag-register sa LTO portal. Okay pa? Smoke. Ay, close na? The next morning. Wala pong slot sa gasolina ko, tali. Ay, ganun? Ay, boss na umaga. Hala. Airseed Emission Testing Center, Sandoval Avenue, Barangay San Miguel, Pasig City. Ayan mga kabarako, pagka dito kayo, kailangan maaga. Ayun, oras natin mag-11 pa lang pero quota na sa gasolina. Kaya babalik na lang ako bukas. The next day. Yung tatry ulit natin magpa-emission ngayon. Ayan, dito tayo sa Airseed Emission Testing Center, Sandoval Avenue, Barangay San Miguel, Pasig City. Okay, so nakasalang na si Althea. Yun mga kabarako, bilis lang natin. After a few minutes, ito na yung result ng ating smoke test. Passed. Nice. Siyempre bago pa, wala pang problema. Wow! Ayun, magkano yung binayaran natin? Hindi pa kayo nagbabayad ah! Walang resibo ah. Iba talaga pag maaga mga kabarako. Walang 10 minutes, tapos na tayo magpa-emission. Ilang araw na tayo nag-try magpa-emission eh. Kaya lang, lagi tayong inaabutan ng cut-off. Bola lang yan. 11:46 na mga kabarako. Ayun, tutuloy na natin yung pagpaparehistro natin. Alam ko non-break naman ang mga LTO offices. So ayun, daming fixer. Alright, so dito na tayo sa LTO. So ayan mga kabarako, nakakakuha na tayo ng insurance. So dito sa Pacific Union, ang problema medyo may kamahalan, 690. What? So meron namang mga insurance na mura lang. For example, sa mga Cebuana, mga more or less 300 or 400 lang. Kaya lang wala pa tayong plaka, kaya hindi tayo makakuha ng insurance sa labas. Yun, nakuha na natin yung insurance natin. So ang tawag pala sa insurance natin ay TPL, Third Party Liability. Total na binayaran natin is ayan 690 pesos. So may insurance na tayo, may smoke test. So papasok na tayo dito sa loob para sa next na process natin. Yun mga kabarako, so hindi tayo pinayagan mag-vlog sa loob, bawal daw. Nagulat tayo kasi ngayon pala kailangan na mag-register sa LTO portal. Buti na lang may dala tayong cellphone tsaka may data tayo. So ayan, kailangan pala natin gumawa ng account sa LTO portal. Ayan o. Ayan. So ayan, nakagawa tayo ng account. Tapos may ibibigay silang client number. Yun ang susulat natin dito sa papel natin. Ayan, sinulat ko na yung client number ko. Tapos pipila na ulit ako. 3 hours later. Yun, after almost 2.5 hours kapag pa-rehistro na tayo mga kabarako. Ayan, so ayan, eto na yung itsura ng ano ngayon, rehistro. Para na siyang bond paper lang. Ordinary yung bond paper. Ayan, success! Sa motorcycle registration natin. Yun, maraming pagbabago compared nung nakaraang taon. So unang-una mga kabarako, masasabi ko na mas madali ngayon, mas mabilis ang proseso. Ang nagpatagal lang talaga sa atin mga kabarako, yung registration, no, sa LTMS portals. Kung wala pa kayong account, yun ang unang step na gagawin natin, ano, mag-register muna kayo at gumawa ng account sa LTO portal. Sa lahat ng registration sa LTO ngayon, no, so yan na. Ang pangalawang gagawin ninyo ay yung emission testing. Pangatlo, yan, kailangan nyo kumuha ng TPL or Third Party Liability Insurance. Yan, dito kasi sa one stop shop ng LTO may kamahalan ng insurance, nasa 700 pesos. Grabe. Kaiyak ah. Bakit kailangan yung LTMS portal
or yung may account kayo sa LTMS. Kasi bawat transaction natin sa LTO mga kabarako, may binigay silang clientele number, no? Yan yung gagamitin nyo, itusulat natin sa papel natin na ibibigay natin sa assessor, no? Doon sa nag-evaluate ng ating papel. Kung wala ka noon, hindi ka talaga makakapag-renew. Pagdating natin sa LTO, i-ready lang natin yung ating emission testing result, yung insurance, yung photocopy ng ORCR, at saka isusulat natin doon ang ating clientele number, ano? Galing doon sa LTMS portal. Tapos bibigyan natin sa evaluator. Tapos papapasokin tayo sa loob, depende, no, sa ibang area ng LTO. Basta dito sa Pasig, LTO Pasig, pasok tayo sa loob. Hihintayin na lang natin na tawagin yung ating pangalan, kasi i-assess nila kung magkano ang ating babayaran. Pagka natawag na ang ating pangalan at ma-assess na ang magkano ang babayaran, so diretso na tayo sa payment. Yun, nakakatuwa lang kasi ang laki ng binawas sa registration ngayon. Wala nang computer fee, wala nang sticker. So ang binayaran ko lang mga kabarako, alas 262 pesos. Sana all. Ayun lang, late kayo magpa-register, no? So meron kayong 120 pesos na fine or multa. Eh, sayang din yun. Kaya mag-renew ng registration na maaga para iwas sa abala at saka iwas na rin sa tagdaga. So sayang din na yung 120 pesos mga kabarako. Yan. So ganun lang ka simple at kadali ang pag-renew ng ating mga motorsiklo ngayong 2022. Ayan, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay nyo sa Team Barako Motovlog. So hoping na nakatulong ang ating short vlog at magkaroon kayo ng idea sa inyong pag-renew ng motorcycle registration. Kung gustuhan nyo ang ating content, kindly consider subscribing to the channel and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod natin mga video, no? Muli, nagkapaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your rego. Mula dito sa Pasig City, goodbye and God bless.